Unang tanong, naniniwala ba kayo na dapat kasuhan si Maharlika? Pakicomment nyo nga po ang inyong mga kasagutan. Siya ba ay dapat kasuhan dahil po sa ginagawa niyang paninira sa First Lady at sa kapatid nito? Pakicomment po ninyo ang inyong pong mga kasagutan nang makita ko po ang inyong konsensus ano? sa paghahangad ng iba kung kakasuhan ba itong si Maharlika o hindi. Eh syempre most of you lahat ng mga sumusuporta ngayon sa ating mahal na pangulo tingin ko lahat kayo mag-aagree na dapat kasuhan itong si Maharlika. And I also agree na dapat kasuhan itong si Maharlika but syempre the question is sino ang magkakaso? That is the question. Sino ang magkakaso? But before that, bago natin yang palawigin pa ang kasagutan, panoorin natin ang isa sa mga maaaring panghawakan ng mga kakampiyor o DDS na anti-Marcos, mga dilaw at pink sa issue na ito. Kasi no other than attorney Harry Roque, nagsambit siya na mukhang hindi pwedeng kasuhan itong si Maharlika. Pakinggan po natin ang live streaming kagabi ni attorney Harry Roque. Um, Bob, Mario TV, pwede po ba siya kasuhan maski nasa abroad? Yung nag-libel, ayun na pong problema. Dapat dito siya sa Pilipinas. Yan. Sabi ni Attorney Harry Roque, isang abogado, international law expert, professor for several years, dekada na diyan sa University of the Philippines. Eh yun nga po ang problema. Dapat nandito po siya sa Pilipinas kasi nasa abroad siya. Ibig sabihin, most likely hindi makakasuhan itong si Maharlika. Okay, tinanong yung sa akin ha. Tuloy natin. Siguro nga po Uh, kaya walang katakot-takot sa ating mga batas kasi para magkaroon ng jurisdiction ng na hukuman, dapat dito sa i-demanda. E, Sabi niya ito ni Atty. Harry Roque, siguro kaya nga walang takot itong si Maharlika dahil alam niya na walang jurisdiction ang ating hukuman sa kanya. Dahil nga po nasa Amerika siya at nandito po sa Pilipinas yung kanyang sinisiraan. Pero ituloy pa po natin bago ako magbibigay po ng aking opinion dito. Ngunit hindi po legal na opinion 'yon, kung hindi pagkakaunawa ko lamang bilang isang nagtuturo din ng criminal law and jurisprudence sa amin namang mga criminology student lang kasi hindi naman mga law student ang aking tinuturuan dahil hindi po ako abogado. Pero ayon po sa aming profesyon, ang isang registered criminologist ay pwede rin namang magturo ng criminal law and jurisprudence sa mga estudyante ng BS or Bachelor of Science in Criminology. Patuloy po natin pakinggan dito itong si Atty. Harry Roque. Siya, hindi po siya masaservan yeah. ng warrant of arrest. At saka hindi na makakapag-preliminary investigation kasi dapat bigyan siya ng notice. Yan. Yeah. Ang mga argumento ni Atty. Harry Roque, ah, hindi siya masaservan ng warrant of arrest. Okay? General explanations kasi itong ginawa ni Atty. Harry Roque dito eh. Tapos, ang sinasabi niya pa, hindi siya mabibigyan ng notice katulad nung pinadalang notice kay Bantag for preliminary investigations dahil nandun nga po siya sa ibang bansa. O, ituloy pa po natin. Elijah, o the best attorney Harry. Ah, okay attorney... na. Yun lang naman ang naging argumento ni attorney Harry Roque. Ano? Malinaw po sa kanya na sinasabi na mukhang malabo pong makasuhan itong si Maharlika. Dahil nga po nasa ibang bansa at ang problema, hindi siya maseserba ng warrant of arrest o kaya walang preliminary investigations na maaaring mangyari dahil hindi po siya maseserba ng notice. Sa akin namang pananaw mga tol, hindi po ito legal na opinion. Ang una ko kasing katanungan dito ay eh kung ito bang si Maharlika ay isang Pilipino citizen o dual citizen or American citizen lamang. Yan po ang una kong katanungan. Pangalawang punto, Kapag kasi Maharlika po ay Pilipino citizen, ibig sabihin kahit nasa labas po siya ng bansa, sa aking pagkakaalam, sa aking maliit na pangunawa, eh sako po siya ng batas na umiiral dito po sa ating bansa dahil Pilipino po siya. Bagamat ang ginawa niya pong paninirang puri ay sa Estados Unidos, pero ito po ay napapanood sa ating bansa. Kaya ang presumptions ko po doon nangyayari ang krimen dito sa ating bansa sa pamamagitan nga po ng information and communication technology. Bagamat ginagawa niya ang paninirang puri sa ibang bansa, pero ito po ay nabobroadcast dito sa Pilipinas at the same time habang ginagawa niya ito sa Amerika. Kaya definitely, she is committing crime dito po sa ating bansa. At kung siya po ay nakakakumit ng krimen dito po sa ating bansa at siya ay isang Pilipino, E tingin ko merong ka na pwedeng erase ang sinumang tao na mag, o ang affected party na sampahan po siya ng kaso. Wala po yung pinagkaiba ngayon doon sa isinampang kaso sa kanya ni Senator Francis Pangilinan. Ang dating senador pala na si Kiko Pangilinan. Hindi lang natin alam ngayon ang development ng kaso na yon, pero pinagmamalaki nitong si Maharlika na wala daw pong nangyayari sa kaso na isinampang nitong si Kiko Pangilinan on the premise na nga nasa ibang bansa po siya. Who knows? At hindi natin alam kung ano po ang development sa kaso na yan. Pero assuming na hindi po makakasuhan si Maharlika, ito ha, ah, for the sake of arguments at paniwalaan natin itong si Attorney Harry Roque na hindi masasampahan ng kaso si Maharlika dahil wala po siya dito sa Pilipinas, meron bang legal na remedyong pwedeng gawin? Ang kampo na kanyang sinisiraan. Ako naniniwala ako meron kahit hindi po ako abogado. Ano ang gagawin po dyan ng party involved? Eh syempre ang pag-uusapan natin si First Lady at saka si Mr. Martin Araneta. Pero babalik ko doon sa ikalawa kong question kanina, sino ba ang dapat magsampa ng kaso? O sasagutin ko 'yan. Ako, hindi ko ninanais na magsampan ng kaso si First Lady Lisa Marcos. Bakit? Kasi pag si First Lady Lisa Marcos ang magsasampan ng kaso, hindi po ito makakatulong sa political optics ng Marcos administration. Bakit? Dahil nga po lalabas sa harapan ng publiko na parang pinepersecute lamang itong si Maharlika ng kasalukuyang administrasyon dahil tinitira niya ang First Lady kahit sabihin natin na merong legal na na basihan si First Lady para sampahan ng kaso si Maharlika sa aking munting pananaw hindi dapat ito gawin ng ating First Lady kasi hindi magiging maganda ang dating nito especially sa mga ang paniniwala ay balanse lamang parang lalabas na porket nasa kapangyarihan ka gagamitin mo ngayon yung kapangyarihan mo kaya ipe mo yung isang tao. O, malinaw po ako ang posisyon ko dyan ha? para sa akin hindi dapat magsampa ng kaso si First Lady Lisa Marcos dahil na rin nang hindi mapabu hindi maging maganda o para na rin mas maging maganda yung yung perception ng tao sa Marcos administration na ito ay hindi katulad ng mga nakaraang administrasyon na pinepersecute ang mga kalaban sa politika Napansin nyo ba wala ngayong ganoong sitwasyon sa ating bansa? Hindi nagpe-persecute ng mga kalaban sa politika ang ating mahal na Pangulo. Kaya hindi dapat gawin ng First Lady na sampahan ng kaso itong si Maharlika. Ngunit, merong dalawang taong involve eh, at iba pa. Mga pribadong individual ang inaakusahan itong si Ms. Maharlika o aka Hitad o Tutubi kung tawagin po ninyo. Una po dyan, si Mr. Martin Araneta, ang kapatid po ng ating first lady. Si Mr. Martin Araneta ay hindi po connected one way or another sa ating Marcos administration. Siya po ay isang pribadong individual. Hindi po siya public official, hindi po siya celebrity. Siya po ay isang pribadong individual, isang negosyante na may pinangalagaang reputasyon sa publiko at sa kanyang mga undertakings na ginagawa. Ngunit ang ginagawa ngayon itong si Maharlika, ang reputations na yan ni Mr. Martin Araneta ay nako-question dahil tinetake ni Maharlika publicly ang mga issue na ibinabato niya dito sa kapatid ni Atty. Lisa nang wala naman siyang kaukulang ebidensya higit sa lahat. Kahit hindi yan totoo, ang lalabas sa iba sa mga manonood niya ay parang totoo na gumagawa ng mali itong si Martin Araneta. In short mga tol, dapat magsampa ng kaso kung pe pwede itong si Mr. Martin Araneta. Ngayon, kung hindi pe pwedeng magsampa ng kaso dahil nga ang paliwanag ni ni Attorney Harry Roque ay walang jurisdiction ang Pilipinas at hindi siya masasubmit ma, ma issue ng notice, eh ang nakikita kong solusyon dito ay ipa-take down nitong si Mr. Martin Araneta ang YouTube at Facebook nitong si Maharlika. Kasi bakit? Ang Facebook at YouTube, though ang kanilang opisina ay nasa abroad, nandiyan po sa Estados Unidos, ang kanilang headquarters, pero ang kanilang operations ay nandirito din sa Pilipinas at hindi dapat maging vehicle ang kanilang kumpanya, ang meta company ng isang tao na naninira ng reputasyon sa mga Pilipino. Kaya ang nakikita kong maaaring gawin diyan is magpapail ito ngayon ng reklamo sa korte at ire-request na ang mga video na may kaugnayan sa paninirang puri nitong si Maharlika ay dapat i-take down ng Facebook at saka ng YouTube. In that case, maaaring matigil ngayon sa pinagagagawa niya itong si Maharlika. Yan ang nakikita kong solusyon diyan mga tol. Pero hindi ako totally naniniwala sa sinasabi ni Atty. Harry Roque. I'm sorry, kahit isa po siyang abogado. Hindi ako totally naniniwala na hindi masasampahan ng kaso itong si Maharlika. Sapagkat lahat po tayo is entitled. Kung meron po tayong sa tingin natin nalalabag ang ating karapatan, lahat po tayo is entitled to sue a person it's up to us now kung paano natin ipuprove, kung paanong legal means or ways ang gagawin natin para maisampa po natin ang, kor ang kaso sa korte. Kasi general rule lang yung sinasabi ni Attorney Harry Roque. In every rule, there is always an exceptions. And maybe this thing na ginagawa nitong si Maharlika will take an exceptions sa mga rules na maaaring umiiral sa atin sa kasalukuyan. It is it is uh, it can be done properly through legal arguments eh itong ng kampo ni Gerald Bantag di ba out of nowhere nagfile ng motion for inhibition kasi sa paniniwala nila ito yung makakatulong sa kanilang kliyente at ganun din naman itong si Martin Araneta nakapatid po ng ating first lady hindi ako naniniwala na totally hindi makakasuwan si Maharlika ang paniniwala ko it will take time pero kung ipupursu talaga ito ng privately ng private individual na involved dito katulad ni Mr. Martin Araneta eh magtingin ko magpo-prosper po yan. It is a matter of time lamang kung yan ba ay i-dismiss o hindi ng prosecution o kaya ng korte kung sakaling aabot po ito sa korte. But definitely, nakikita ko pwedeng mag-request katulad ng ginawa nitong si Kiko Pangilinan na ipa-take down ang mga video ng paninirang puri nitong si Maharlika sa mga anak nitong si Kiko Pangilinan at na-take down yung video na yon. Sana nga na-take down na lamang yung buong channel eh. Pero siyempre, hindi naman maaaring sakupin lahat. Ang punto lamang kasi dito, yung mga video in particular na pinagkakakitaan nitong si Maharlika sa kanyang paninirang puri sa ating unang ginang at sa kanyang kapatid ay dapat i-take down ng Facebook at YouTube. Yun po, malinaw na nagiging vehicle itong Facebook at YouTube sa illegal o krimen na ginagawa nitong si Maharlika dito sa ating bansa. Ang layo-layo niya, nasa Amerika siya, naninirang puri siya. Pero wala bang magagawa ang gobyerno natin? I don't think so. Ano? Ang gobyerno natin binubuo ng tatlong branches Nandiyan ang judiciary, nandiyan ang ehekutibo. Ang ehekutibo ang mag entertain sa reklamo ng tao kung siya ay naghahanap ng ustisya kung ang kanyang mga karapatan ay nasaling ng ibang tao. At itong si Maharlika, malinaw na nasaling nito ang karapatan ni Mr. Martin Rom, Martin Araneta. oh kapag ka nagpatuloy ang paninira ni Maharlika, alabangan natin kung ano ang mga susunod na kabanata. But sa atin ngayon, ano ang magagawa ninyo mga tol? Nang sa ganon, itong si Maharlika ay mapigil natin sa kanyang mga mapanirang pananalita laban sa ating unang ginang. Unang-una, kung kaya po ninyong i-block si Maharlika, i-block nyo na lamang. Kung kaya nyo pong wag panoorin ang kanyang mga video, wag nyo pong panonoorin. Kung kaya nyo pong sikapin na i-report ang mga video na iyan, i-report po ninyo. Kung marami kayong nanonood ngayon, dalawang daan sa YouTube at 100 plus sa Facebook at kaya niyong gawin, mag-report ng video ni Maharlika, i-report po ninyo. Kasi ganito lamang yan eh. Sandali, magsiswitch ako ng... O, dito tayo. Punta tayo rito kay Maharlika Bodjakera. Oh. Di ba? Itong page ni Maharlika Bodjakera, hanggat maaari, huwag niyong pupuntahan. But for the purpose of this live streaming, pinuntahan ko. Kasi bawat pagpunta natin sa page niya, tinutulungan po natin yung algorithm ng page niya na mag-engage at ito ay nakakatulong sa page niya. Ang gawin po natin kung sakasakali talaga na nagnanais kayong tulungan ang ating gobyerno, i-mass report po natin itong mga ginagawa nitong si Maharlika. Like for example, ang kanyang video ng paninira sa ating gobyerno at sa ating sa ating first uh, lady. O, i-check nyo po yan. Pero mapipilitan kayong puntahan eh. O, nakikita nyo ito, igaganito nyo lang po. Report video broadcast. I-click nyo lang yon. Tapos marami po kayong pagpipilian. Meron pong nudity, violence, harassment, suicide or injury false information, spam, and unauthorized sales, hate speech, terrorism, stars misuse, intellectual property, and other. O siyempre, ang ginagawa niya po is false information. Kaya i-click niyo po yung false information, tapos i-click niyo po yung politics, and then submit. O nai-report na po natin yung video. Kung lahat po tayo na nanonood ngayon dito ay gagawin ang bagay na yan, matetretend ang video na ito kay FB. At iisipin ni FB, aba, anong meron dito sa video na ito? Bakit ang dami nagre-report na ito ay misleading, na ito ay false information, na ito ay harassment? Mako-consider ni FB na baka i-take down o i-restrict ang monetization nitong Facebook ni Maharlika. Sapat na sapat yan, mga tol. The moment na ma-restrict ang monetization ng isang video niya o ng buong page niya, eh magdidiwang tayo diyan. Kasi bakit? Hindi niya na pagkakakitaan ang mga video dahil restricted monetization, pag-ibig sabihin po ng restricted monetization, wala pong kikitain ang video na ito. After po ninyong magawa yan, ang gawin nyo naman po, after nyo magawa, i-block nyo po si Maharlika. Ayan, pindutin nyo lamang po yung 3 period dito o dot dyan sa right portion ng ating computer. Tapos i-click nyo po yung block. sa kanyo po i-confirm. Pero hindi ko po siya ibablock kasi minomonitor ko ang galaw nitong si Maharlika. Kaya hindi ko po siya ibablock. O. Ganun lamang po ang dapat natin gawin. Eh. Kung tayo po ay magkakaisa, nagawin ang mga bagay na yan sa 300 na manonood po natin o sa Facebook, meron lamang tayong 141 na nanonood. Kayong mga nanonood sa Facebook na 141, kung gagawin nyo po yan, aba, andami po niyan. 141 reported uh, reports na nanggaling sa iba't ibang tao dito sa FB at ang tinutukoy yung video nitong si Maharlika. Baka mabahala ngayon ng FB anong meron dito. Bakit ganito karami ang false information na nire-report ng tao? ano? E eh, alam nyo naman ang FB kung minsan it's all about automatic algorithm eh. Yung tinatawag na algorithm. Kapag ka na-detect ng algorithm ng FB na merong mali ayon sa mga na-observe niya sa surroundings, meaning yung galawan ng social media, e eh baka automatically matakedown yung video. I am not saying na matakedown ng video. Pero napakalaking bagay po na magkaroon ito ng issue kay FB. Nang sa ganon, yung mga susunod niyang video na titulo Mrs. President Smuggling ay magkot ng attention ni FB. At the title itself maybe will restrict the monetization of that particular video. Oh, yan ang mga pwede natin gawin mga tol. But going back, kung magkakakaso ba itong si Maharlika sa ginagawa niya. Ako, naniniwala ako na pwede siyang makasuhan. Ano? Although yung sinabi dito ni Atty. Harry Roque na hindi makakasuhan si Maharlika, naniniwala ako na pwede siyang makasuhan. May mga abogado na nagsabi na rin na pwede siyang kasuhan. Ako kasi hindi ako abogado kaya ayoko makipag-argumento sa legal opinion ni Atty. Harry Roque. Pero sa aking mumunting kaalaman bilang isang registered criminologist, Pwedeng makasuhan si Maharlika. Ang tanong na lamang kung magpo-prosper ito sa korte. Pero ang mahalaga, mabahala siya. After all, itong si Maharlika, ang pagkakaalam ko, sanay daw ito sa kaso eh. Meron yata itong civil case sa kanyang uh, credit card. Kasi kung titingnan natin yung post ni Thinking Pinoy na hindi ko mawari kung kanyang kinaiingitan dahil malapit ito sa ating ang presidente at pam, at pamilya nito, may mga pasaring dito si Tingking Pinoy eh. Sabi ni Tingking Pinoy dito sa kanyang mga post kamakailan, tuloy natin ha. Ah. Ano kaya yung nasagap ni Tingking Pinoy? Pero dito, normal ang credit card debt. Yung pagkakautang daw sa credit card ay normal. Pero abnormal ang nadedemanda dahil sa credit card debt. Ibig sabihin, kaya ka na dedemanda, hindi mo kinakausap yung taong pinagkakautangan mo. Itong credit card, hindi mo man lang kinakausap. O, sasabihin ng mga supporter ni Maharlika, ito ay gawa-gawa lamang. I don't think so. Kasi nung nag-live streaming itong si Thinking Pinoy that time, meron po siyang link na isinend sa publiko at nung i check po natin yon makikita po natin talaga ang pangalang Claire Contreras na kumakaharap po sa kaso dyan po sa Estados Unidos dahil hindi po ito nagbabayad ng credit card. O, ano pa yung mga post dito? Sabi nitong si thinking Pinoy, Maharlika, mga may busted na credit score lang ang pumapatol sa Capital One cards. I do not know, kasi hindi naman ako nagkatataglay ng credit card at hindi ko rin alam kung ano yung Capital One. O, tuloy natin. Tapos na demanda ka pa nila for unpaid credit card debt with a busted credit rating. Saan ka kumukuha ng pambayad? Eh siguro ang sagot sa tanong nitong si Thinking Pinoy sa Facebook at saka YouTube. Pero kung matatandaan ninyo, hinamon ni Thinking Pinoy itong si Maharlika sa last part ng kanyang video nung siya ay nakainom na nag live streaming. Inamo niya na i-wave down itong si Maharlika ang kanyang bank secrecy si rights. Eh, kaya siguro sinasabi nitong si Tingking Pinoy, ito naman ay marites ko lamang sa aking isipan. Ano? Huwag niyong pakinggan yung, huwag paniwalaan basta-basta itong marites sa aking isipan. Eh baka naglalaro kasi sa aking isipan, baka may mga natanggap itong pera si Maharlika. Sa isipan ko lang yan ha, na ngayon pumasok sa mga bangko na yan. Kaya naman siguro naisip ni thinking Pinoy na ganun nga ang sistema. Kasi pagka ni-reveal, pagka winave mo yung bank syncrasy rights mo, eh syempre, pwede nang ipahalughog ang iyong banko, yung statement of account, o kaya ikaw mismo ang magre-reveal sa iyong statement of account. Eh makikita naman natin, alam na alam nyo naman po yan, kapag ka tayo po ay gumagamit ng ating uh, bangko. banko lahat po ng transaksyon na ginagawa po natin dyan, pasok at labas ng pera, ay nakarecord po whether it is a uh, digital transactions o kaya pumupunta po kayo sa banko using your passbook. Lahat po yan nakarecord. At kung may pumasok na pera dito sa kaperahan nitong si Maharlika na ang pinanggalingan ay hindi po lehitimo, aba, delikado po yun. ano Parang money laundering yon kasi alam nyo, lahat dapat ng ating natatamong pera ay nanggagaling sa legal na bagay. Otherwise, maaari po tayong humarap sa tinatawag na money laundering. Ano? Yan nga po ang ilan sa mga issue eh. Nitong uh, mga kalaban pa natin sa politika, parang sinasabi nila, masegway ko lang ang topic. yang eh, ang Maharlika daw will just will be will just become a vehicle of money laundering na pinabulaanan na po ng ating mahal na Pangulo dahil marami pong safeguards dyan sa Maharlika Investment Fund. But going back dito sa Maharlika na isang hitad o tutubi, kasi yung tinutukoy kong Maharlika, so ano yun eh, sovereign fund yun eh. Itong Maharlika na tinutukoy natin ngayon dito sa ating live streaming, ito yung alias hitad o kaya mga palangga. Bakit? Kasi ganito siya magko mag-live streaming eh. Hello mga palangga! Mga hitad! Bago tayo magpatuloy, gamitin nyo ang send wave code ko, Maharlika. Kung kayo po ay magsesend ng padala sa Pilipinas, e eh gamitin nyo po ang code na ito. <laughs> Hindi naman ganon. Pero parang ganon yung pagkakasabi niya sa kanyang mga promotions sa kanyang Facebook page. Anyway, that is something personal naman. Wala na tayong pakialam doon. Pero ang punto ko kung bakit ko sinasabi yon, e eh baka kasi sabihin nila, Tawag ka ng tawag ng hitad kay Maharlika. Ano ba pinaguhugutan mo? Kasi ang pagkakaalam ko ang hitad nung tinginan ko sa diksyonaryo ay ang ibig sabihin pala haliparot, malandi. Kaya nagtaka ko, bakit gusto ni Maharlika tawagin ng kanyang sarili na hitad at ang kanyang mga manonood? Mga malalandi ba kayo? Mga haliparot ba kayo? Nagtatanong ako. No? Kasi hindi maganda yung salitang hitad eh haliparot, malandi. Kapag sinabing haliparot, malandi, isang babae na parang easy get, ano, easy to get. No, kalabitin mo lang, okay na. <laughs> Ewan ko kung ganun sila. Yung mga manonood ba ni Maharlika, ganun. Ang daming sumusugod ngayon dito sa akin. Sa akin.